I'm so bored, Dennis! Wala ba tayong ibang pwedeng gawin dyan? O ibang bagong matutunan man lang? Huwag kayo mag-alala mga kaibigan. Meron akong pinapunta dito. Sino naman yun? Tropa yun. What? Magaling magpo yun. So, hindi ka na may boboard. Hindi na kayo maiinip. Magaling na poy dancer yun. Professional poy dancer yun. Mamaya lang, nandito na yun. Hi, friend! Wow, Mr. Sulpot! Ang bilis mo! Aba, syempre, excited lang ako nag-turo kayo ng basic point spinning. Ito yung isa sa skill na ginagamit sa pagpapalo. Alright! So, what do we need, Mr. Sulpo? Ang kailangan natin, pares na mahabang medyas, bola, may papasok natin sa loob. Yun lang kailangan natin. Oh, handa na ba kayo? We're ready, Mr. Sulpot! Kung ready na kayo, let's begin! Imagine lang natin na may dalawang guhit sa magkabilang gilid natin. So, nasa gitna tayo. Ngayon, kailangan mapaikot natin yung dalawang poy ng diretsos dun sa guhit na yan. Tama ba to, Mr. Sulpot? Tama yan, tama yan. Ngayon, kung halimbawa, yung isang kamay nyo, yung isang pagpapaikot nyo ay tabingi, kailangan, subukan nyo munang gawin sa isang kamay lang. Kung ano yung malakas na kamay nyo, yun muna yung gagamitin nyo. Kung kanan, kanan. Kung kaliwete kayo, kaliwa ang gagamitin nyo. Masyado yatang malakas tong kanan ko, Mr. Sulpot. Kaya kailangan natin i-practice i-control yung parehas na kamay. So, yung kanan muna at kaliwa naman. So, isa natin sa kanan muna, kailangan diretso siya. Tapos, kapag nakuha nyo na sa kanan, yung kaliwa naman. Yan. Nakakatulong din kung gagawin nyo to sa tabi ng pader para matulungan kayo maidiretso nyo yung pag-iikot ng poy nyo ng diretso. Copy, Mr. Sulpot! Ngayon, mayroong 4 na modang pag-i-spin. Ito yung magagamit nyo sa pag-create nyo, paggagawa nyo ng mga movements nyo, kaya ng mga style nyo. So, ito yung same time, isa. Yung split time, yung magkaiba siya ng magkahiwalay yung yung timing ng ikot niya. Tapos ito naman yung opposite same time to. At ito naman yung opposite split time. So, medyo mahirap pang makita ang diferensya. So, ipapaliwanag ko sa inyo yan isa-isa. So, ang same time is yung sabay ang palo ng poy. Sabay ang pag-ikot nila sa pagtaas at pagbaba ng para sa poy, kanan at kaliwa. Tama to, Mr. Sulpot? Yan, tama yan. Tama. Ay. Tama. So, kailangan nyo lang, medyo Dennis, ibaba mo ng konti yung kamay mo sa gilid at i-relax nyo lang yung mga balikat nyo. Yan. Kailangan relax lang at wrist lang yung magpapaikot sa poy. Yan yung same time spinning. Yeah. Ngayon, yung split time naman, kailangan magkahiwalay ang pag-ikot niya. So, yung habang nasa baba ang isang poy, yung isa naman nasa taas. So, ganyan siya. So, imagine nyo na lang yung timing niya na para kayong yung tumatakbong kabayo. So, yun yung kukunin yung timing. So, yun yung kukunin yung timing na pagpapaikot. So, 1, 2, yung tinatawag na split time. Kasi dyan din natin makukuha yung between at mga kung ano pang movements. Yung isa pa, yung opposite same time. Ito yun. So, itong isa, ang direction papunta sa likod, ang isa papunta sa harapan. Yan yung tinatawag na opposite. Ang ginagawa ko ngayon, opposite same time, kasi sabay na bumababa yung poy sa isang direksyon. Magkaiba siya ng direksyon, pero yung sabay yung pagbaba nila, at sabay din yung pagtaas. Para makuha nyo yan, ang pinakamabilis na preparasyon, extend nyo muna yung kamay nyo ng ganun, tapos ibabalik nyo ngayon. So, extend nyo muna. Extend, tapos balik. Tapos papalo nyo lang. Nakakatulong kung ibababa nyo yung kamay nyo ng ganun para makuha nyo yung pagbaba ng poy ng sabay. Ibababa nyo yung kamay nyo ng ganyan. Ngayon kung nahihirapan kayo, subukan nyo muna sa isang kamay na isang direksyon, tapos isabay nyo naman yung isa papunta sa kabilang direksyon.
Pag-aralan nyo sa na magkabilang direction din. Ito naman yung pakabilang direction. Tapos yung susunod naman, yung split time. So parang ganun din, opposite split time, magkaiba ng direction yung iniikutan niya, pero yung pagpalo niya, yung katulad kanina, na magkaiba ng timing. So 1, 2, 1, 1, 2. Yes. Katulad nung kanina, pwede nyo rin yung pisan sa ganito, tapos pag umiikot na, sa kanya ngayon siya, pagbabagalan nyo yung isa, papabilisin nyo yung isang kamay nyo. So, ito, kailangan lang nito ng mga practice para makuha nyo. So, sa umpisa, may hirapan kayo, pero once na maintindihan nyo na i-control yung kamay nyo, yung pag-iikot ng bawat poy, mas madadalian na kayo. So, katulad ng sinabi ko kanina, kung nahihirapan kayo pagsabayin, kasi syempre hindi naman sanay yung mga muscles natin sa katawan at pati yung isip natin kung yung paano yung motor skills natin sa pagpapagana ng mga kamay natin, katulad nito, syempre bago sa katawan natin. So dapat, papracticein natin ng isa-isa, practice hanggang sa makabisado natin. Ano? May natutunan ba kayo? Pero Oo, dami na ang bilis yan namin matuto. Okay, sige, susubukan natin yung mga sabay-sabay tayo. Manipis yan, manipis. 5, 6, 7, 8. Same time. Same time naman. Mamaya, dito mo sister sulpot. Okay, opposite naman. Opposite same time. Ang balilirot eh. Opposite split time naman. Naku po, ang bilis. Ayaw na tabakay. Tama, magaling nyo ah. Ang bagay, Mr. Sulpot. Ang bilis nyo natuto ah. Wala. Teka, saglit. Oh. Nakakauhoy, kanina pa ako uho nung iinom Oo, na tayo. Inom na tayo. kanina pa ako noon, tsaka baling-bali na rin yung leg ko. Kakaganon eh. Talaga itong mga to. Ano, kayo? May natutunan ba kayo? Practicein nyo lang kung ano yung tinuro namin sa inyo ngayon. Para sa susunod, ituturo ko naman sa inyo yung mga basic moves na beat weave, fountain, windmills. Ito yung mga madadaling basic moves na pwede nyong matutunan. Kaya, huwag nyo kalimutan mag-subscribe dito sa channel na to para sa susunod na mag-release kami ng video, updated kayo. Huwag nyo rin kalimutan like para, syempre, makagawa pa kami ng maraming videos para sa inyo. Ayos. Mr. Sulpot yan, ba't naniinom? Ay, Mr. Supot na to? Wait! Oh. Nasaan na si Mr. Sulpot nga pala? Oo, ano, kanina nandito lang yun ah. Kung anong bilis nung dating niya kanina, biglang simbilis rin nawala. Ganito na lang. Practicein na lang natin yung tinuro ni Mr. Sulpot. Ganun na nga. Halika na. Ano lang, ako naman. Ay, dyan.